Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, di ba kasalitaan ni Carla nga napoluan, querida, sagudayan ti surat, Dear Manong Nemi, gapo iti kinarigat ti panagbiag dito'y probinsya, dito'y away, Manong Nemi, napilitan nga nasapa nga napan nakigasang-gasat iti syudad ti Manila. Tapno agtrabaho. No apigmet kadi Manong Nemi dagiti pada nga nakurapay ket isuda pay di nalaing nga aganak. Gapo ta pito kam nga kakapsat. Makitaltalon laeng ni tatang gagangay lang agtagibalay ni nanang Manong Nemi. Kadagiti duwa nga manungek nga inauna tasyak tinauna nga babae Manong Nemi. Imay da nakigasang-gasat dito Manila. Construction met kidya. Nagtrabaho ka iti rakel nga building no proyekto iti gobyerno. Kaya iso Manong Nemi ni manong ko nga Celso iti nagsurat nga no graduarak ton iti high school padasek to kanumutan ti makigasang-gasat dito Manila. Ana nga trabaho katulong. Iso nga naggraduarak kon Manong Nemi deta na nagpakada akon kadatatang kininanang kinigapsat ko. Binagbagandak nga awan sa baling aramidik no di agtrabaho, no nyamang nga trabaho, agsingsing petak, ket sapi ko ma, ta siyak kano iti makatulong kadakwada para kada kitay adjek kuno kakabsat ko nga inaudi. Idi tadda bakit Manong Nemi ng sabat kanyak dito terminal ti bus inya maamuna ti bagi ng iso kano. Iti amamu ni manong ko ket inrokomentarnak. Tiamo kidi Manong Nemi ket agyanak iti balay akas katulong. Tanarwamak nga rod iti trabaho ti balay manong imsaan. Pinagbantay na iti maysa nga pwesto iti bangketa. Ada pwesto na Manong Nemi iti bangketa. Ngaglako iti kilada. Wen, sigarilyo, accessories, ano Manong Nemi. Kat ti pagyanak, at damay sa Manong Nemi nga basit a kwarto iti asideg, iti daan nga balay, iso kanot pag naidak. Kayat nangasawan manong, kukuak amin. Agbayad pa iti kuryente kendanom, Manong Nemi. Ket no kasta alpasan ti trabaho ket agipakni ka undi ti bangketa agawid akmet ti pagkasaraak manong. Nabasit man nga ti sweldo samat unay nga dakkel sa kukwak met amin. Ti kanek amin nga masapsapul ko toothbrush, toothpaste, sabon, shampoo, sakpay lang magtid iti ayat ti kuryente, danom. Ay, kaslak lang nadismaya Manong Nemi iti da ito nga nadanon ko dito Manila. Tanwagyan na kumakas katulong, dinapimpindas kuma.
tati katulong ket libre amin. Sakit sabat nga dakkel ti isweldo na kanyak, manong. Ngam nagan ano sak, 2 nga taon ko manong nemi, aging nga adda nang injaya kanyak, ket tinapinpintas kanu nga trabaho. Padakmet lang Ilocana manong nemi. Carla, awan asenso man no kastoy mulat ta. 2 nga taon mon, di na pa injing sweldo. Oh, napikaumamad na amom tagkupit. Di mo matam mo. Sa gatango amin kasapol, masapsapol mo. Muna taon mon, 18 ko na. Oh, mamayatin. Okay na. Adaan ka ni legal age tapno trabaho. Apay, 16 kit 17 ko, ambay lang ang legal age. Ana, 18 kalkalingan na. Ano nga trabaho na ita? Cynthia, again ka iti resto bar. Resto bar? Restaurant kan bar. Bet sa jay, dakkel ti soldom, adope ti tip. Sa mesa, napintas ka, Carla. Ado lagi digdi may ayo kang ka, nang runag at naisam ka nga, napintas ka nga talaga. Imanugutak manong nemi, nagikatak iti dati nga trabaho. Sa nakakita ak manong nemi ti pimpintas nga pagkasaraak. Uhen, ureg kasarak mitlaang basta lakid na pintas. Ure nanginar bayad na basta komportable ako na. Ididamok manong nemi trabaho iti resto bar rabi iti jutik manong. Lagid inaramid kumit ti amin nakabaylak. Siyempre, agsarabo, mang sabat, mang entertain, kada kiti customer at umisem ka. Good evening po. Good evening, sir. Good evening, ma'am. Welcome. Apo, akit magustuhan at isem ko. Nakaradudo kiti may ayo kanyak manong nemi. Kat maagabot na may ayo da iti parang entertain ko kadakwada, iti kinaisem ko, akit dakil titid da kanyak nga tip. Pagbibingayan mi, digiti tip, manong nemi, kadagiti kakaduwak nga waitress. Ngam ko na digiti tayo dadtumano ko, kukwam lang deto Deto iti, itipon mo ka na di urnong nyo, pagbibingayan. Apo, at magustak mo da. Parang nemi, aday din cellphone ko, aday din cellphone, kaday din nga tiyempo. At syempre, maragragsakan dananan kinitatang, no kastang agpawitak. Nang, alam nyo, tabulpen nyo, isurat nyo ito yung control number. Medyo panakalan dito yung pawid ko, napintas ni trabaho kita, daktakal din sweldo, sa adopet tip. Bakit na siya anak ko? Ano trabaho mi waitress. Iti restaurant, restaurant. Rabi iti duty, maturugak nga, malmalam at ihal daw. Resto bar. Di mo tatabargat. Ay, nanak ko. Ay, sabalin sa matinasurot mo. Nga pagdanagan nyo. No kayat ko, akit kayat ko. Ngano saan akit saan? Alakit na anak ko. Liklika mati, madi nga trabaho, Juan. Doon ka kastakat, nga makigasang-gasad din na kita, ilaklako dan, di dayaw ta, kada kinababae da. Awan ti pagdanagan nyo nang, nasing petak, namnamain nyo da ita. Himiti pa nagbayag ko dito, manong nemi, naasadag at talaga, dagiti lalaki kanya. Aging kang iti may nga day off ko, manong nemi, adati mawag kanya. New number? Sunday ito. Hello? Hello, Carla. Sino na tayo? Di na akong pusesan. Tikang kanayin ng mga matid kang kaditakal tip. Thank you, Sir Adonis. Apik thank you ka. Gabot kanawin nga dakal at itad mo kanya ka tip. Gabot magustuhan ka. Di ba nag-isisan mo? Day off mo ita, di ba? Uhin. Nakaturog ka.
Anatarantam. Pahanak ko magpaspasyar. O may kadagasin nila kasaran. Tayo paspasyar ka. Ala, sir. Agrobot ka. Siguro 50 minutes sa daktidan. Alan. Nakababain mo, sir. Ano ko nga babain? Sige, tapno makapagrobot ka. After 50 minutes, adaktudan. Manong name talaga nga ni Sir Adonis iti kaaduan titip. Kinapudno na doon iti lalaki nga kursonada kaniya. Kahit dak nga irwaran ng saan ang GRO ko na waitress tak lang. Malasid namit na sinudig iti GRO manong. Digiti GRO saan da nga giserve kada iti customer. No di kat nakatugaw dalata. Doon da kita giinom, mabalinda nga mga yab ti katebol da. Kada kami ti mangiserve kada kuhada. Kat kunada kanya, nga dakdakal ka no ti makwarta. Iti kina GRO. Pagpakawan. Kunak mo, nagubigan ko. At dun sabi, nagiti ububingin siya. Hanggang natat kahit ko kunak mo, manong name. Ininto, tanin Sir Adonis, manong name, no Chuck Mariro. Duwang at dekada, nga inaunang siya. Wano da, basta, awang pa gata siguro mat 40 na, 35, 36, 37, 38, kasi dyan titawin na, ngayon nagwapo manong. Magusto akmet. Kat, humanak ka no alaan, kat ipaspasyar na. Yung may nakangarod inala manong nemi, kat idaglo ka na kung itikot sena. Ala, sir, amangan met no, andi pang ipagurupen na kaniya, saan ka GRO-in? No GRO, rabi iti pa nakairwar na. Kaya mo pat ka, saan ka nga GRO? Kabot, nadulus ka na babae. Are you still virgin? Oo na, sir. Ako mo tinagbalimpay nga boyfriend ko. Sa may isa, ore na boyfriend ko kuma, api ko mga paikon di bagi. Kat na siya. Ha? Nimet, sir? Dinawagan ti sir. Adonis ko naman natangan niya. No nakalaklakay kan, nalakay ka di tilangak. Kindi Sige, let's go. Gabot na sa papay. Mapanta pa lang una ang shopping. Manong nemi, ikatangan nakmutan kadagiti makita ng awang kanya. Pinasuktan na pa itikan gadyong haritos ko manong. Gimatang hindi pudpud no. Hala, Adonis, wag. Sige, di mo kayat? Kwentas pa eh. Adonis kita, nabibindas nga lahat si direto nga lugar. Kwentas por salas kan mo? Anan, relo. Suktan na pa ito cellphone mo. Hindi na binas ko modelo. Kanami namin nakasapulan, Carla. Ipahay ko ken ka. Ado ti kwartak. Itat ko amin na makaraksakam. Itaan niya nga po. Because I love you. Allah, magusgustuhan ka mo na I really love you. Katsan ka may bayan. Ikarikan ka. Amin na kasapulam kinitat ko. Umakar ka doon din na pimitas ka pagkasaraan. Ha? Di may isang apartment. Ibay ko amin. Hindi ka sukat na. Balik sa ka di ba ilan? Pagkit ka na ka di? Mamano ti kas na kong daway. Dagdag kalmat no kanti pawit mo di probinsya. Inasaludsudan na ng pagkapat ni papawit ko. Hindi, iba kang na... Kaya, nabimpitas din ng trabaho.
Sige, gumatang ta ka rin katinas ka ng katangan ta para kayan ka. Manong naming sa anak ko nga nakapagkid-kid tanyang arod para kanya kit is agras, biyaya, grasya. Sa mesa manong naming nainlama ko na talaga namin pinsan kini Adonis. Namampay ko na nga duwang dekada nga ino ng imsyak. Nga ubing matpay tilangana sa gwapo nga talaga. Mabaling ko ipagpanakil manong nemi nga isuna kita karelasyon ko. Napang kami manong nemi nag-dinner iti first class nga restaurant nga damok pa lang makaramantikas di apotahe manong. Sa nakpinainom. Iti agsama yan ti inom ko manong nemi karkarap asak matanisuna aging kanap utak layangan manong nemi nga da kami niti may sa kwarto iti may sa nga motel. Sana kapulos ka nagkedked manong nemi nga nangisagot kani Adonis ti amin ko. Nga saan ko pinanunot noan niya iti mapasamak iti masakbayan. Basta para kanyak manong nemi. Iba't pateg na para kanyak kadibat pateg ko. Para kanyak kadadaking kuha na tiragsak ko. Para kanyak ket swertek. Gabot ta iso nga rod tinagbaling nga karelasyon ko. Nadyak na panunot manong. Nga itikas tangatawan na ket sigurado nga dan asawa na. Impanak manong nemi tinapimpintas nga kasera. Ngayon saan na kung pinagtrabaho pa ay manong nemi iti resto bar. Inikan na kung manong nemi iti basit nga negosyo. Basit manong nemi nga adu. Iti maganan siya. Iti paglakwan ti siyumay. Naala ti franchise manong nemi iti food court. Kat mayatin nagsipod ta. Alistok man ka nakasursuro. Ken talagang adot soki kabutan na pintasak na isa ma. Sa malaksid manong nemi iti maganan siya supsuportaran na. Pinulan manong nemi nga sweldoan na. Naganan siya sweldoan na pa'y. Nang-open na manong nemi iti sa account ko iti bangko iti sa iti pag-urno nga. Aging ka iti agsikugak manong. Imbaga ken kuha na Donis masikugak. No problem. Ore manong anak, kayak na suportaran. Kasta ka rumbing mangikuhin ka? Anak ko mga ron. Diba? Suportarat ka sa pulam. Malaksin iti kwartang itad ko. Paragsakan ka. Nga ore ka lang may tayok-tayok tiragsak. Di kahit ko mangin kumaking ka akit. Ikasar na. I'm sorry. Nadaano ko ti asawa ken talungan na. Apingin ti mo yung baga. Iti kasto nga lang kindawan ko, patsim ko mga rut pa lang ang baruat. Hindi ka, anyang rut, awag na kanya. Kerida. Anagayagayat mo. Taga anak abalasang, nga saan ta kang suportaran. Wano ti aganak abalasang, amay sa kerida. Nga suportaran ka. Iti ore mano. Inikang ka ti negosyo. Suportaran ka pa financially. Awapit pag problema ka na ito yung apartment. No kahit mo, ikang ka pa iti katulong. Nangaro na yun to no, ipas nga mo ti anak ta. Maalan to ti tiyaya. Tap na may tuloy mo nga. Asikaswan ti negosyo. Saan ka nagsanay ka, sweetheart? Saan ka may bayan? Ikarikan ka na ita. Tanong kas ano lang. Baka, anya ti amom. No isinak ti pamilya. Ket sikat ti kadan na.
Nagbeso? Wen, baka mapasamak to akasta. Nagtultuloy iti ginasingan ti relasyon ta. Adonis, jak pulos inarapahap ti kasto yung kasasad. Jak kaya nagtultuloy kang balin nga kirida. Manong Nemi, may ayo akbat kidi ka na kini bagbagana. Nga siya kanun ti ayaiten na. Di na kanun pagan ano ti anak na. Ay, ti asawa na. No saan kanun agapo ka na kiti talong anak na kitalagang isina na ti asawa na. Detamat Manong Nemi, ti bang patpatalgid kanyak. Nga siya to, iti kaden na tiag na ngayon. Dakam to, iti anak ko. Naro na lang arudan, Manong Nemi, idi may pasngayan, ti umuna nga anak ko, Manong. Anak ko, iti kinakirida. So dahil ito'y Manong Nemi ni Janice, babae. Nangalan ni Adonis, Manong Nemi, tikad kaduwak, nagbaling nga yaya. Bakit abalasang Manong Nemi, nga na-assistir, karag itubing. Kinawari adan ni Janice, intuloy ko milata tinagdengosyo Manong. Nga umasadagdag iti ado nga suki, tati amuda kit may sakpay labalasang. Hindi na kami nakita, hindi nga nagsikuka. Aging ka Manong Nemi nga napasarunuan ni Janice. Awang ka nung amin ti Junior ni Adonis. Iso hindi pas nga ko ti may kado nga anak ko Manong Nemi lalaki, Adonis Junior ko na anak. Inton ka, nga isinam ti asawam, kada kami ti danaam, kada ito to ang anak tahan, sweetheart. Dandanin. Panawa mo, yan tangin kita. Ano dapat nga siya kung ti sang-sangpit, mga kadi. Dandanin. So, pagtanagam, ha? Basta, asikasun ti negosyo, sa mo babayaan na kita anak ta. Kaya may kasarong karan, kat mabalinin. Nagpapastay ti ragsak. Gabutan niya, ubingak nga amang, ngem ti asawam. Kinapudno na. Inaw na di asawak ti siya. Anya? So nga ang mabalinin. So nga sika. Ore mampay sa nga pulo at sa nga dosen at pututan ka. Munayin ti doa, jaktong kaya. Kumakit nagpalaygay takon. Baka makaanakak pa ti may ha. Baka talo di kita anak ta, Adonis. Ti amok idi Manong Nemi kat talaga nga mapasamak to. Nga isina ni Adonis ti asawa na. Kat siyak da kami kalagi ti anak ko ti denan. Yan. Karimot la kari Manong Nemi nga di namat amo tong palen ti Karina. Kaging kaya Manong Nemi nga natan kampay iti sabali pa nga anak. Tikat dalay kalaing ko nga ganak Manong. Eso sapo. Nung nga titalo nga anak tabigla nga baybay-an na kami ni Adonis. Jesus, ang lakit di nga umanay di ornong ko. Nga pangbiyag ko ka nagit anak ko. Kan daman di kiti gondawin nga kumopsot ti negosyo. Taadong man di kiti karibal. Nasapol nga ilabang ko ti kalintagak. No, daman kalintagak akirida. So kiti may sangal daw Manong Nemi nagkarubwatak. Biniling ko ni Nanayaya Manong Nemi sana nga baybayan di kita anak ko. Paparam ka de ha. Carla. Ano pa panak? Mapanak makiginubat. Ano? Sino nga ti mga sikaso di negosyo? O magdanagam, datalo ka matalik ko sa jay. So nga danas ka ng papanak. Talon di kita anak may kinatunis. Masapol nga. Siya akong tinaskan nga kadenana. Saan nga na dyan nga di nakaykayat nga asawa na.
Manong nemi nakaturot-turedak nga napan na mismo iti balay da Adonis. Na amuak ti gusto nga address manong nemi. Dakila balay. Bak na nga talaga. Bak nang manong. Takasano ko mga sa nga bak nang kat ni. Kalot putod na kanya akon kat supsuportaran na. Nagdurbelak manong nemi kat naka-uniforme nga katulong pinangilokat wano man nagsaludsud. Sabi ka, di balasan ko? Balasan ko kung na ta bakit. At ka din eh, Joy? Sino nga Joy? Siya may mesan sa amin, tagnagan ti Joy dito, yung ka di? Ti asawa na Adonis? Ni Ma'am Joy. Una ta Joy ko, madlatan, balasan ko. Kat ininoon na nga amang ni Ma'am Joy ng mitisika. Talaga, ngayon inoon na yung amang isuna. Ni, ano tarandam kong kwa na? Napateg, nasa ka nagsalita kami. Baka nakpaila sa lutsudin, no? Pastrigan ka, wano saan? Pastrigan na kun. Agamamu kami kin Adonis. So, nasa ka nagsalita, dahil nga Joy. Ano? Ilokat mo. Nanay Trang, no Simon ta sa ngayon magkasabong kanya at pastrakem. Oh, nanging mo? Pastrakem na. Pinastrik na peso. Manong, iti sumre ka kalumaem itinapintas nga sanas. Langat, ti babae nga may sanga dunya. So kadida ito ti asawa. Ti Adonis. Bakit ng peso? Ngamlangan na ti dunya. Agtugaw ka. Ita. Ibagam na masapol mo. Imayag dito eh. Tapno dagdagan ka. Dagdagan na? Ano nga dagdagan na? Tapno panawa mo ti asawam. Panawak ti asawam. Nagbidot kan sa akin di. Abi ko mapanawag na asawa. Abi nga siya pumanaw. Dito nga balay. Kat inregalo na kita naganak kanya. Ni Adonis kat kadkadwa mi lang idi. Hardinero. Ngam gabuta. Nagaget, nasingpet. Pinagbasa din di papa. Kat gabot ako rusunatak, nag-asawa kami. Ha? Saan nga ni Adonis tibak na? Ha? Hardinero lang hindi. Ngayon gabot ako rusunatak, ore ububingim siya. Nag-asawa kami. Di kahit ng asawa, saan nakangaitan? Kaya ayayaten ka saan? Adatalungan anak mi. Saan ka nagbidot iti panangipagarup ko? Kasi lagi ng panagsasalita may iti katulong ko. May saka kirida, ang gani? May saka ka iti ado ka kirida ti asawak. Nagturad ka nga meditoy. Ha? Sa mo ibaga, puwanawak? No kayat mo? Ti asawak, ti papanawak, napnag din na kayo. Takitak lang no sa dinut pagtungpalan ti biyagyo. Manong nimi kaslagla na bukbukan ti nalamis nga danum. Abi kami dak ditoy. Abi kami kasi tinaramid ko. Pumanaw kan. Tano di ka pala pumanaw, paulod-ulod ka. Munotong mo. Munotong mo idrogyam ti nagbaling nga kirida. 18. Nakaububing ka. Kasta talaga ti hilig ti asawa. Di kiti ububing. Kaya't mo kasawin, saan lang ang sisyak ti kirida na?
Mahiling nga ron. Kat no talaga mapunuan ako. Pagtalawa ko. No jaklay pagpagapo ka na kita anak ko. Nga mapukawan na ti ama. Talagang pagtalawa ko. Saan ko nakapaspastrak ka ti balay. Baligtad samit. Kasta ti bagbaga ni Adonis nga saan nakakanungay ayten. No saan ka nungay pagpagapo na ka na kita anak ko. Kat talagang talawan na ka. Basta namati ka matlatan. Tikit ka ato, tikitikas ka na kayo nga alas ito nga malilaw. Awang kumamat siguro, digiti babaero, na awan digiti babae kas ka na kayo. Nga lalakero. Alam, pumanaw kan. Pumanaw kan. Sige, inakaro din. Manong Nemi, no daddo makit kasla, mabasulik ti bagik. Abe namin nga naramit ko ti kasya. Uno kas ti kadida, at talaga ti biyag, ti kirida. Nga adadapay nga isot naturay, ngam ti legal nga asawa. Kastat mariknak manong, kahit ko nga bukudan ni Adonis, kahit ko nga kukwak lang isuna, kahit ko nga digit ikwartana, kahit para lang kaniyak. Ngam, saan naman gayam mga kwarta ti itid na. Kwarta mat gayam ni bakat na. Tay soda mat gayam ti baknang. Sudat aking kuko ka rin ti negosyo. Kat maaramid na Adonis ti kasjay nga makikirida. Mangalat kirida na kapot agwapo nga rod sa baknang. Baknang ti asawa na. Baknang ti nakay kamangan na. May salagayam idi nga hardinero. Inang kadano kong dito kasera, manonemi, siyempre, inihiliw ko rin kita anak ko. Anak ko. Hantay nga mabukbukod ang gayam ti amayo. Nagbalinak ka na turay. Nagbalinak na agum. Tapati sunak at aguma. Aw ang gayam mabalbalin na. No isot pagtalawin ti asawa na. Nagring ti cellphone ko anong name na Adonis tumawtawag. Hello? Gaga! Apa kasi tinaramit mo? Nagturad kan? Adonis? Amo, kadagupan nyo, si kapalat nangaramit ti kasjay. Kadagupan mi nga kiridam, sa alagam nga sisyak, agyaman ka, tas suportaran ka. Kat mo, isardin ko ti suportar mo. Suportar yung nag-iina. Anat naman yung mapasamak ka na kayo, ha? Adonis, sorry. Mapaw na kititurod mo? Napangkaamis mo jabalay? Katimbagam ti kastay ti asawa? Samad gayam nga si kadibaknang. Isodamad gayam di baknang. Hardinero da kalagayam idi. Kadan nyo ano kasta? Nagyamang ka suportaran kayo. Adonis, kang anay mo at kaming ibagbag ang siyak di patpatig mo. Nga di mo ni patpatig ti asawa. Nga nakasagana kang mangisina kayong kuwana. Namati ka mat. Apay nga talaga mamuwak ti kastoy. Apay nga, ita lang maamiris ko tinakadakdak kalabidot ko. Apay. Manong nemi makabulan nga saan nga si Marsarungkar ni Adonis. Ori tawagak, dinasumbatan di tawag ko. Ibaglakid din manong nemi te kunakot nga doornong ko. Kaya kumit kita matlat na tinegosyo. Kaya timawag ni Nanang yung tinaminsan manong. Hello, Nanang. Kumusta kan, Carla, anak? Nalipatan na kami matan. Ha? Nalipatan mo matan, tinagpawit. Ang asawa mo? Talon na kiti apo ko yung kanyak nang. Kanya? Kaya ka man na nag-ayayab, hindi nagkasar kayo?
Saan na ka may kasar? Ano? Taapay. Nadaanan ti asawa. Anya? Nagbaling ka nga kirida? Oral at halo? Ti anak mo? Ngem, suportaran na kami gusto. Awan ti pagdanakan yun ang gamutagyang kami tinapintas ng apartment. Sa ada katulong, ada yaya. Sa ada negosyo. Kaya oray no saan na kami suportar na Adonis. Kayak ng tamatan. Opo ko na kananak ko. Tihamag man lang na siya at mapaspasamak kang kanita. Ayos. Nga bali ng takirida lang. Sa anak mo nga GRO. Anak ko na ya. Kung nabalo na siya at pagtungpalam. Napimpinas lang aro din no kahit kayo dito probinsya. O rin kaskasano lang dito probinsya. Dito away kita. Ado na kita saan nga magatang dito. Nga mabalim mo nga kanen. Sidaan. Ngayon dito agad puro ginatanghan. Sige nang. Nukas kasano lang. Hawid ko dito na kita. Apo ko yung kanyak. Da kayo timang tarakin katakuan. Ay, susapo. Ipaprobinsyan na kita apo ko. Kalpasan nang subli ka dito. Tap ni tultuloy mo tikbali nga kirida. Kasta? Kalpasan ti makabulan saan ni Mimay manunemi ni Adonis. Imay ti may sa ngarabi. Dito masapol mo? Na. Kapag katawa ka, ano masapol ko? Mailiwak ka. Mailiwak ka na kita anak ta. O, tinginaw na. Ni Janice. Daddy. O, kita? Manong nemi, kawan tinaramidak. Pinastrek ko. Inayayan na iniliw na kita anak mi. Apa di ka imay? Apulos ti makabulat. Interetsum ti pulos hindi mahoy. Tawagan ka. Saan ka ba nga sumungbaat? Naggang ka na kita na dumakiridam? Kinapod mo na. Insinak na kita na dumakiridam. Sika laging tinabati. Gamot kayat ko nga. Sika lang. Dahil ka manin. Baka mamati ka manin. Kinapod mo na. Sika lang tanaanak ka kakirida. Gamot na sika talaga di patpatik ko. Nagiti na dunga nga mabahay ti biyag ko. Diyak kayat ko na nagsikog da. Iso akong kontrol da. Kaya nakakundumak. No kanaik ko ida. Himsi ka? Diyak pulos na kararapat ti kasta. Ape ko na. Apay mat. Kayat ko nga. Kasken ka. Nagitag baling anak ta. Nagitam guwapo ni Junior. Sa napipintas sige dito nga mabahay ng anak ta. Abay ta saan nga napipintas ti dito dumakiridam? Napintas naman. Iwawangkas ka. May ayon akmanin ah. Sikapit agpungtot. Kitsikat si Bobasol. Abay talagang pesong imay ka. Naiayok pa lang asawa ka. Alak ko matikwartan mo. Saan ko nga ayawan? Kahit mo sawin. No talaga nga panawam. Saan ka kumagbiag? Nadamat tinigusyo ta ah. Di mangalak ta another franchise. Lore dwa. Tapno, nagtakil ti magadan siya. Hango man ay, sweetheart. Masapol lang ituloy ko ti bakirelasyon ti asawak. Tapno, amo man. Di pa lang arot sa bidungan. Ano ta ko na? Nakamamak ka nga talaga kirida. Sikat sika uyuunganin nga katuturadan nga kirida. May bagampay ta kasta? Numatay ti asawa ko na kita. Kituin. Siyempre asawa. Isa sino ti agtawid ka na kita sa nikuanan no saan nga sika. Adoda nga kakabsat. So nga narikat. No, adaman para kanyak. Nga asawa na. Pasit lang. Tamo naman ti aramid ko eh.
Siyempre, no matay kas pagarigan ti asawak, at siyempre, damat abogado da. Maki-abogado aktuman mo, no, at dan tumatalaga ng abogado, siguradong maabagaklatang. Yung mga pagarigan, ta dan tumat, or isang kapasidlaing, agad bayat matlatang. Di ka maawatan. Di mo maawatan, tapawarisak, kadya ka mo di magbagak eh. Sabali kami panunot mo eh. Dakas na panunot mo. Ibagang pagkita sa bidungan ako asawak. Gatuhin tap no matagikwa ka sisyak. Siksika. Sisyak nagta kami lang. Gusto. Naagom kamot nga kirida. Ano naagom? Kahit nagbukudan. Gatuhin. Kirida ka lang. Sikapit ang kunat kasta. Di pa kunan ti asawak. Ano ko mga rod? Nagtanda ka lang. Tamangan no, makaaramin ka man ng timadi. Kahit dadada nga ako. Nganya, kinapod no na, imbagak iti asawa, ninsinakan. Ngayon kaputan di ka kaya ito may sina, kaputan pasikat ipatpatig ko, so mayak man yun, I miss you. Di ka man? Oo, kaslasag mat nga maigiliw ka. Uy, Adonis, Adonis, abigis sakro na. Kinmapatan iti sila tang, bata maigiliw ka, makabulan. Intultuloy manong nemi ni Adonis iti binulan nga mang suportar kada gititaluan nako. Nayayo na siguro, kada mati, kada asawa na, so kas jay, anong nemi? Siya at mata, tapno maramanami, iti kwarta ti asawa na. Tultuloy ko latama tinagnegosyo, anong nemi, tultuloy matlata ni Indayaya ang nangasikaso kada gititalo ganak ko. Iti may sangal daw manon nemi. Di amok kat sana kamalasin. May malasin na. Oy, babae. Oy, kamit. Talaga natangsit ka. Natangsit ka man. Kita dati na ka lang kirida ti asawak. Ano nga dati? Ngayon mo sa agdama. Makabola mo't langket. Nga dinakiti sila rungkaran. Ngayon binulan mo't lang suportaran na kami. Dahil talungan ako. Nga, adado pa iti panawan nan kada kami ng tisika. Kahit mo sawan, nagsinubyanan kayo. Saan ka nga nagsina? Nagsina ka di. Adda nga talaga nga siyak ti kayat na nga mitisika. Bali si kadyag gagaw. Anong nemi, saan nga nagtimit, timalikod. Di makadakas manong nemi, tinawagan nakmanin ni Adonis. Yaman ang tachingin na gamit mo! Ha? Adonis, paunayin? Maging sarsarak ka? Diyak ka di ba't imbagakeng ka? Nga pinagbalin ko ng insinakan? Tapno ni kas takit maitadlat tati asawak ti kahit ko? Nga dawatan keng kuwana? E mabigas siya ka di magam. Diyak ba't malagip? Di mo malagip nga? Di ko maimbagam. Kat inanungot mo ko nga dati. Nga awantan. Talaga nakalaslasnog ka, nakaturturad ka. Sikangatan, katuturadan, kalaglagan, katangaan, kakirida. Di ba kaklangarod kang kan? Isapo. Ita, problema manin. Ano ko mga problema mo? Kituan. Dinakmanin ikat ni kwarta. Naroon na ita. Nga talaga naduktalan lang talagang inulbot ko isuna. Di amo na kitawanin ti kiridak. Ngayon sikat di dapat bati. Dapat mo't inanugot. Diyak malagip. Gaga ka talaga. Makamukha yung dibiyagyo. Saan ka masuportaran, bay? Talagang isinakan. Adonis,
Kasano mo rin nagiti talo nga putot mo kanyak. Kasanon. Talagang saan kon nga makontak pa manon name ni Adonis. Lamin pinsanin manong nga awanin ti komunikasyon mi. Diyak man garod may itured, manon name ti mapan manin iti balay, ti asawa na. Awamat garod sa babaling, mabaling ko pakasarakan kayang kuwana. Manong name, maluglogi pa yan, manong name, ti paglakwak iti siyumay. Nabota, sweet igad nakbatid, di kakaduwak manong. At kasto matibang paglakwan yun? Abi dati-dati ka nakana do? Naganar? Ma'am, manumatin di umay. Nabayag ngamit ngamin saan na ka nakita. Tapay siya tibasabol da, siya tigatangin da. Sikat arakan di kagatang, ma'am. Nakita mo, ori talut anak mo, ininaw na kang, da kami. Napimpinas palat langam. Susapo. Nukas tulat mamas pasamak, isara ko na ito eh. Buwan na siyat mo, tap, no, sumapag lang sa balik ng pagtrabakuanin. Taktakahon, taksamet. Hamat na, ma'am. Susapo. Siya kardag batay. Siya pala maka mo. Naging kama nung naming at tawagan nak ni Nanang. Carla, Nanang, nabayag man nga saan ka nagpawit. Basta ano ka na makapawit pa. Taapay mat. Ito'y negosyo mi. Negosyo. Baka sampay nga umanay nga. Pangatari. Panang usarin mi kada kitalungan nak mi. Kitalungan nak ko nang. Kata jay kiridam. Saan nakambata na sa suportaran. Insinan akon. Iya. Hindi ka pala nagawin dito sa probinsya. Dati ka, agtalinan ka dito. Baka nung makasahor ka sa bali pa yung lalaki nagbaling kalatang ang talin na kirida. Sige nang. Tagawit ka manditan. Ako na katadasang gabasin ng ornong ko. Babaling ko mat yung itulit yung negosyo dito. Laklang di franchise. Tap na di kasta kita. May tuloy ko tag negosyo dito. Alagawit ka nga rin. Ya po ya. Sige nang. Usagana na kami panagawid mo. Inulit-ulit ko manong name tinawagan ni Adonis ng kaskas di manong name nga sang ko makontak. Naging ka manong name pinagawid ko ni Yaya. Kalpasan na naitulod na kami ti terminal ti bus manong name nga gawid iti probinsya. Mami, okay na paparanta yun. Okay na ito nga sang ko na makikita ni Daddy. Janice, agawit tayo sa di probinsya. Nga? Sa di probinsya? Apay? Saan na tayo na kaya ti Daddy? Ni, apay mo tayo. Basta, napimpinda sa diyan ako. Presko ti angin sa diyan. Presko na gini masinsida. Baka magustuhan yung tatag-aayam. Mapangkay ti kataltalunan. Mapangkay ti bakas ti turod. Mapangkay sa karayan. May sa diyan ako. Baka dadan to magustuhan yung tagdigos ti karayan ng ti swimming pool. Hindi ka nagiti beaches. Gusto ka di mami? Kasano nga natin ni Daddy? Sa amin umit na makikita ni Daddy. Ba? Mga laktot sa baling ang Daddy yun? Ha? Ano? Kami kayat nilata Daddy, hindi kayat mi. Iti probinsya manon nemi naragsak na nabara ti parang sarabo kada kabi. Dagiti kakabsat ko, laman ti asawa da, kanda tanang nanang kinitatang. Iya po napupudaw nga nagagwapo na pipintas na kiti apo kumikang ka. Karla walasak ko. Lakit na ay, karuma may kayon. Kasla maglanda, balik bayan nga nagsimang po ito yan, kumpadre. Away, nagkapoy jay, Amerika, ta napupudaw, digiti apo ko, grabang dati anak ko. Wanang awon samot kadwada nga ama, digiti apo ko yo.
Ay, naman pati, naod-odi nga gawin, sumang panitoy, ano mapanawan din negosyo na, kumpadre. Yung may tupit lang, sumarang kwarto. Ano ti planong nga rod, balasan ko, Carla. Dito ikan ngagtalin ni Ed. Jay Ili, pinakagdegosyo sa Jay. Uncle, negosyo. Agas ti negosyo mo lang sa Jay Manila. Diyan nga rod asawa mo ay. Sumarasaro, no? Gabutad na nakasagana manon naming maghatang karding ni tatang ginatang ko or talo. Sa manok, manong naming manok, katni, nagpainom ni tatang nga, kasla balikbayan nga talaga nga sinarabo ta kami. Manong nami, dikiti kalugaran mi, naroon na kadikiti kapamilya mi. Ini agsarita kami kininanang kalpasangan na turog dagiti talungan nako. Dakkel ti kawad na nagsapol dati naluk nga kama manong. Yung kanto'y gatangan ni dati talagang katreda. Susagsapol na ba ti aircon. Ngayon no ilokat kumatin ti tawa kat ni. Fresh kung kunadaman tayo. Nanang, dakkel laki na kawad na kita anak mo. Maruam dan to nang. Naroon na may pasyar dan to kataltalunan. Gawan ti kasta makita da di Manila. Mapanda di karayan. Ay gumisid dalan mapanda di karayan. Nga taman. Gasure si ka. Mapangat talon ka da karayan. Baka gumisid ka. Nga taman nang. Adamat ka di ornong ko. Mabaling ko pangrugyan. Pagkunan. Tapos nasublak mo lahat ti negosyo. Gusto mo't lang. Muntakak lang. Maala ka lang ti franchise. Tapos ni basta kat kayang-kayak mo tayo. Idagadak dito yung probinsya, manunemi, adumat na kitag sa sarno, pila-pila nga may mang pasyar kanya. Hoy, apa yung may nakpasyar? Kapot ang mumi nga balasang kapailaeng, Carla. Nagasagana ka manging kasarakin ka. Ngagbaling nga ama, di kita anak mo. Saan ko sa pulan? Mga lalak-latag balin ng problema. Tanong ko matitrabaho si Candy. Taltalon na. May lagayan. Kahit kumamit agad mangtulong ka talaga kami nga talaga. Baka si kanto ti unong siyak to ti daw-dawatam. Gatang mo ti arak ka ta si Karilyo. Pakpakawan. No kahit ko't mga asawa. Damat lang mabalin na. Tapos may ikarimat laeng. Dati pintas kay ikutak. Kunak manong name ito dati ibang panagkal ko tilangat. Agtanagak din kada kita manalon. Uno tricycle driver, jeepney driver, uno karpintero. Amutin na. Kaya kahit kulangan manong name. Ngayon ti sa bali nga si kaswak no saan nga nagitan ako. Dan tangay, nagbalinak akirida. Nagsardeng ako na kirida. Nagbalin ako na single mom. Ako na daman. Yung tanging kat mayat titigosyok manong. Manay na yun nagpaturnong ko. Kahit siyempre, parang to ito na daran niya kamasakbayan na kita anak ko. Nungaro na kat ne. Agbasa tituan manong. May git-gityat, digiti anak ko, kadigiti padadang obing dito lugar mi. Talaga nga na po daw da. Uray numapanda di karayan, lumabaga na lang, tunukan. Pumudaw na tuwan yan. Di damat gumisit akas kanyak man. Tuwan nga tawen, manunemi, tikadamin dito probinsya, idinagring ti cellphone ko, madamak aglaklako. Hindi kitak ni nanang. Hello nang apay. Saan kayo tumawag no sa emergency? Kung nakada kayo, tikas ting oras, saan tatawag ng kapata busy at kaadot customer. Apay nga oras sinong bata. Emergency laki, di so sinong bata. Apay ha? Adadim-teng, adonis ka no tinagan na. Adarita? Ti ama, di kita anak ko nanang. Owen. Iba yun dito eh. Hindi ka mapanawan ng customer.
Ipatuloy ka sa masarakan na to. Alas tumid lang. Alas sige nga rat. Tayo ibaga. Sabi direct tinawagan. Tayo nagbaliwag dahil man SIM card. Natakaw na di cellphone ko. So hindi na siguro kada ni Adonis. Hindi dumteng ni Adonis manong naming. Hi. Ato. Adonis. Ini data. Ito'y morning pin. Sinot na tayo. Di asawak. Sinapidungan. Kaka. Na disgrasya. Kaano pa'y? Na makatawanan. Aming talagang may ka. Hindi pas kumat lang ating makatawan. Sakbay nga, pinanawak na kita ng anak may. Di namat kahit sumurot. Nagtalinad na sa Jabalay, disidong nagiti lolokin lola da. E disidong nagiti kakapsat na di Janice nga sawa. Kahit, tapay nga ganda ka. Si kahit ko sublianan. Tas si kangarugdad na, putot ko. Katagupan nyo amin. Kaya talagang si katipat-patik ko. Naita ka man yan. Ngayon na tayong dasawa. Ngayon saan ko sinabidungan. Nangangarugitan. Noon na palang pasig ko tapusom. Mabalingkan ngayon kasara. Malaksit ano. Adanobium. Ado na kinagararim kanya. Yung pambarakon. Oo, mapilig nga yatin kadakwada. Tsaka mo, noan yung amin timpakamukan niya, Adonis. Nakaubinga ka pinurus mo. Gabuti-pat-patik na. Kaya talagaman gapat-patik ka. Kwarta lang na patik kanya, iti asawa. Itatawanin suna. Oh, ana. Ana nga, ana. Mabalintantag kasar. Kumusta nga iti saan ni Kwam? Dadadi ko na king kaidi. Nga puta, saan ka na siya at nga asawa, kadig iti kapsat ken anak, nagiti naganak, iti asawa. So, dyan. Ni masadagang man ti abogado. Nga mawang tinaramidan, naramidak. Nga madaman sang kabasi. Samot ka namin pinsan nga awan pa nakabagi. At siyempre, awamot pulos ti, naipundar ko. At gusto ka, hard dinanurak lang hindi. Nagpeso conjugal property, ngayon awamot pulos, ore lang, kunanakit, ore lang, kumatinitor ken kutsara, nga nabakir ko. Mawan. Nalukuak namin. Gabutan niya, inaramat mo na kiti kwartada, tinakay kamangam, tapno agumong katado akirida. Ngimsang kanton ngagbaling akirida. Tama asawa ka. Kasapulan dak, digiti anak tasang gani. Ang kanahin na kadamdamakin. Sige nga natin, nasara ako na ito pwesto. Tagawid na sa Jabalay. Gawata mailiw, wag batin king ka, Adonis. Sino ko matisan na mailiw? Inagdartarayan man na yung kotse. Dito kotse ngay. Una, dito kotse, bukod ko na ito at asyak tinang gatang. Ngayon nagkapumit lang iti kwarta, ti asawak. Ngayon nagang kumit iti, dito nagaganyak na ito yung kotse. Hanapay. Alahas ko. Kaya dahil sa kapasita kwarta ko lang. Mabalintat gumatang tinagadtoy, sa tamang ipatakdar tinakil ng balay, kanuanyat na pindas ka negosyo siya dyan pinsya, ag negosyo ta. Nukasta, baknang tamad lang. Oray no, hamot unay nga baknang, ng baknang. Adonis, Agyaman tanapasagman patlang na arapaap ko saan ngagtalinada kirida, ngagbalinak na nga legal nga asawam. Het,
legal nga sika, ti ama di kiti talong anak ta. Nakaiparakdar ka mga road manong nemi ti balay, ngaysot mako nakapintasan iti barangay mi. Kahit kastaon iti ragsak mi siyempre, nagkalaysa kami. No kasano ti ragsak mi agasawa, manong nemi kastaman ti ragsak, dagiti talong anak mi. Ti ararapapan da, nga sandan nga mapukaw ti amada, kahit napasamakin. Nagdingdigos kami ta, iti asawak manong. Kaya tumultulong kami at syempre, kadagiti kakabagyak, nang runa kadagiti anak, kadagiti kakabsat ko. Dito nga ron, ti pagkasaritak manong, kadagyaman naklaunay, iti anus mo, nang ibasag at sabay ko tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga dimngeg, kinagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga ron, dagyaman nga pagayam mo, Carla. Carla, gyaman iti ang kapanang iburay, iti pagkasalitaan,